Paano ko lang te ha. So yun po yung mga presyo no. Pahabol sa ating vlog no. So presyo po dito ng matatabang mga alimasag, bumili tayo 150 po. Isang ganyang karami na walang ginita no. Ito po yan. Te, salamat pa te ha. Thank you. Alright, so good morning everyone, na tayo po ay nandirito pong muli sa lugar kung saan ay pinapasyalan ng ating mga kababayan. So medyo malayo pa tayo sa ibang area no, na mga bentahan po dito ng mga alimango. So check natin to kung anong meron dito sa Latagan po, dito sa Mega Dike. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Mga alimango talaba pala bentahan dito. Ang ganda ng alimango. Magkano sa ganyan kuya? Pinipilihan pa eh, 300 po pinamababa. Sa ganito? Marami, pipilihan pa eh. Pipilihan pa pala siya. Mga maliliit na alimango at saka malalaki no. 300 po ang pinakamababa. Mga talaba rin. Matumpok. Ipote, salamat eh. Puro babae yung nakita natin ng mga alimango no? Pero pipilihan pa daw sabi ni ate. Kaya hindi pa tayo makakabili no ng alimango. So lipat tayo sa ibang area sa lugar na ito kung saan pa meron no. Alright, so medyo pinutol lang natin yung ating vlog no. So nandito tayo sa karamihan ng mga tao no. So halos lahat po yan ay may mga nagbebenta po dyan. So abante na tayo ngayon. Tingnan natin o double check natin yung mga latagan at bentahan nila dito na mga alimango na mabibili no. At mga alimasag din sa mga latagan po dito sa Mega Dike. So sa mga sitwasyon eh talagang mga kahit karne meron din po ditong bentahan no. So alimasag ay mga palos. At alimasag yan po yung mga bentahan dito no. At may mga karne rin po dito sa Mega Dike. At may makakainan din po kayo rito ng mga pang-agahan. So ito po yung haba ng babaybayin natin na latagan po dito sa Dampalit Mega Dike ng kanilang mga binebenta pong seafood sa Malabon Dampalit Mega Dike no. So mga tumpukan din po ng mga alimasag o yan. Yan po yung mga tumpukan natin dito na bentahan nila. Sa mga ganyan tumpak tayo magkano yan? 100 pesos. Eh yung hipon po 150 lahatan na. So ganyan po yung lahatan na bentahan nila dito. At yung mga alimango rin. 400 lahat. Ayan, lahatan 400 pesos. Grabe mabentahan nila dito no, lahatan. Sa ganito po 800 yan. 800 lahat? Oo, babae. Mga babae pala. Lahatan 800 pesos. Kuya, salamat kuya ha. Ito rin mga limasag no. Alimango. Mukhang matataba ito mga alimasag. Limasag o, sandaan na lang yan. Lahatan po? Opo yan, lahat na. Sandaan na matataba o, bago yung boy pa. 100 pesos. 100 pesos karami. Malaki o. Mataba. Kunti lang yun. Eh dito po sa alimango magkano po presyo? Alimango daw. Lahat na yan.
500 po. Opo, mura na po yan. Ang dami. Ay! Lumali ba ako? Tingnan! Lumakad na. 500 lahat. Ang dami nito. Oh. Ano yan? Matataba. Yan o. Yan naman po. Ito ba yan? Taba, limasag o. Kaya limasag matataba. Yan o. 500 pesos. Marami na to, no? Wala yan. Sige po, salamat po. Ganda dami. Pwede na sa 500 pesos lahatan ng alimango. Babae. Marami na lang tinatakaw na ako. All in ang bentahan. Lahat. Marami na lang lahat yan. Kuya. 400 pesos. All in din ang bentahan, no? Pilit ko, may get. Dami, no? All in. Parang nasahan kayo. Dami. Marami na lang yung bossing nyo. Kasama yan. Medyo nagbablog tayo tapos naghahanap din tayo ng mabibili. Oo nga po, nakikita ko sa vlog. Lumasag. Yung mga latagan dito na alimasag. Dami rin mga limango rin, no? Lumasag, kuya. Napakamurang alimasag, 100 pesos lahatan. All in ang mga bentahan po dito, no? So naghahanap din tayo ng mabibili natin alimango rito. Ang dami niya, no? 100 pesos. Pesos. Pang ulam na, no? Sold na pamilya mo dyan, no? Dami. Yung mga alimango talaga nagsisialisan sa mga lagayan. Lagi ako po. Laki na alimango eh. Diyan magkano yan sa mga laki alimango? 550 po. 550, lahatan na rin. Opo, lahat. Lahatan 550. Oh. Dami niyan, no? Malaki. Sigurado solid yung mga tabaan niyan, no? At may mga biya, no? So halos lahat dyan ay nanggagaling sa mga bangka, no? Marami na lang po to, marami oh. Sige po, salamat! Thank you. So ikot pa tayo at medyo magaganda yung mga latag nila ngayon dito, no? Bentahan po kasi dito sa Malabon, Dampalit, Mega Dike ay lahatan po. Lahatan po ang mga bentahan ng mga alimango, no? So parking muna tayo. Babayad pa ako ng 200. Ano ba? Magkano bukas na lang. Yan, meron. May nabili na po yung lapu-lapu, 900 pesos. Buhay na buhay po mabibili, oh. Tawagin po yan loba. Loba. Oo. Sa atin yung loba tawag yan, eh. ba siya? So nabili na po siya ng 900 pesos, no? Binigay na lahat. Yung ano, mahal din yun yung kaitang na isda. Yung alimango, bossing. 150 lang yan. Anong isda ba yan? Kitang. Kilo sa palengke pa nito eh. Ayun, fresh na fresh. Kita sa rin paksiw. Kitang. Kitang. Mahal sa palengke. Kitang po. Magpreso lang ako dito, yung mabilisan lang. Magkano presyo ng bossing? 200 lang. 200. Pwede na sa 200. Fresh naman. Mas 300 ang kilo niyan. Ako sa palengke ko nagtatrabaho, kaya lang. Pagka marami kaming huli, sa Sobrang consignment limaw. ng bagsat namin. Pagka konti-konti lang, dito na lang kami. Wala kami porsyento sa palengke. Sa alimango, bossing, magkano? Eto, ano? Binili mo ng Ganda naman alimango, yun. Babae. Ito ba yan? Tataba, babae. na lang dyan, 5 Oh, 1,000 lahat. Ang dami, oh. Puro babae pala yan. Puro babae. Oh, puro babae, 1,000. Lahatan, mura yan. Ne-export din sa amin ng mga babae. May exporter ng alimango. Mura na yun sa 1,000. Hindi porkit puro babae. Tapa ha. Hindi, oo. Hindi, pwede mo pipili niya. Kasi kung sa amin pag ine-export, pinipili. Talaga yung matataba. Babae kasi mataba yan kasi Ah. trabaho. Pinipili. Pinipili sa exporter. Kaya lang 800 ang kilo sa amin. Maglabala yung babae kasi kaya
So, yun po yung mga presyohan dito, no? Sa Dampalit Mega Dike ng mga alimango. Yung loba po ay 900 po na ibenta dito, no? At yung kita ay 200 pesos yung mga per kilo. So, dito naman tayo sa iba pang mga bentahan dito, no? Sa Dampalit Mega Dike. At talagang naman ay napakarami. So, mga talaba natin. Yan, magkano talaba, Pogi? 100 sa tumpok. Ayan, 100 pesos ang tumpok ng mga talaba. Tapos may mga alimango at alimasag. So napakamura ng mga presyon dito, no? 100 pesos lang yung mga bentahan po ng mga alimasag po rito. Yan po yung mga lahatan na bentahan dito, no? 100 pesos na mga latag. So shout out sa iyo, Tony Vlogs. Tony, shout out. Ayan, 100 pesos mga latag dito, no? Ito po yung talaba at alimasag, bagongon, alimango. Magkano po sa alimango? 450 po ang per kilo. Alright, so tayo ay naglalakad, hindi natin ginamit yung motor, no? So ito kasi yung habaan ng bentahan dito ng mga alimango na latagan dito sa Mega Dike. Ayan, no? Mga lahatan na bentahan po dito yan. No, taga rito lang kasi tayo sa may barangay Dampalit, sa may Damson lang tayo nakauwi. At malapit lang tayo dito sa ating binablog sa Mega Dike, no? So ganitong magandang tanawin talaga at maaliwalas ang umaga. So karamihan po kasi dito ay dumarayo na taga iba't ibang lugar para pumunta dito at mag-exercise, mag-jogging, mamasyal. Tapos mamili na rin ng mga latagan dito, no, sa Mega Dike ng mga latagan dito ng mga alimango na inyong mabibili o alimasag sa mga latagan dito po sa Dampalit Mega Dike. So haluan din po dito yung mga bentahan ng alimango, no. Magkano yung mga ganyan alimango, te? 550 yan. 550. Ikaw, bibili ka? Ito yung 550, oh. Kakain lang ako. 550 yan. Ano yan, pinili ko lang yung bibili. Kasi yung kabila 350, mga lahatan tumpok, no? Ng mga nakalagay sa palang ginita. Yan, 350 so. 350, no? Pwede na yan. Te, salamat, te. 350, 550 yung mga nakapalangginita ng mga no alimango. So ang ganda talaga ng tanawin dito, no. So yung kabilang side na yon papuntang Binwangan na, palabas na po, no. Sige boss, okay lang yan dyan. At loba rin buhay, oh. 1 piraso. So magtitinda si kuya ng mga latag yung talaba. Alright, so lakad pa tayo at abante pa tayo rito sa mga binibenta nila dito. So mga yung nagtitinda rito, no. Yung mga bangka nila na pumupondo po rito, yan po ay galing po ng iba't ibang lugar. May galing Binwangan, galing Bando, at yung iba ay dito na nagbebenta sa Dampalit Mega Dike dahil nga sa mga maraming namamasyal, no, na mga kababayan natin dito. So mga talaba rin po yung bentahan, hipon, biya, alimasag, no.
Ang dami mga talaba rito. Tapos talaba, yung matataba yung talaba natin, ha? Kasi nga daanan. Hindi masasara yung ano yun eh. Ayaw mo. Kasi kabila. Ayaw mo pa daan ng kabila. Hindi naman pwedeng kalahati. Titinda ka ba? Titinda ka ba bukas? Wala ako bukas. Martes. Baka Martes. O sige, Martes. Kuha mo ko siya. Kasi anak ko. May pili ka na ba? Okay. Hindi ka na. Agad mo tapos na. Ako nga, hindi makatayo. Ikaw din. Makatayo. Wala ko. So ito yung mga nakita natin latagan dito sa may gilid pa ng Mega Dike, at ang mga latagan po dito ay hipon at talaba, no? So ganun po yung mga latagan dito ng mga presyohan. So 100 pesos, at yung mga nakabalat na ng mga talaba, ayan, no? Himay na talaba na. At yung mga tumpukan po dito ng mga hipon na magkakasama na ay 100 pesos kada bilao. So murang-mura, no, yung mga bentahan dito sa Dampalit Mega Dike. At yung mga bentahan din po dito ng alimango na lahatan ay marami na. Yung isang nakita natin doon 500, no, lahatan. Alright, so tingnan natin kung anong latag meron po dito, no, sa kanilang pwesto. So mga talaba pa rin pala nandito. Ayan, talaba. Magkano sa ganyan sa talaba? Ay, 100 po lahatan. Yan po, no, lahatan 100 pesos mga talaba. So mura mga talaba bentahan dito, no. 100 pesos lang kada bilao. At mga isdang arroyo, tapos alimango, no. At tumpukan 50 pesos. Ang alimango po. Ha? Magkalimango? Diba ako? 400 kilo kuya. 400. Per kilo. Per kilo, 400. Okay, salamat, ha. 400 ang kilo. Ganun po yung presyohan nila, no. So yan po yung mga kababayan natin na mga mandaragat na nagtatanggal ng mga ano sa bintol. Yung mga inahuhuli nilang mga alimango, alimasag, no? So diretso pa tayo rito. At tignan natin kung may mga update pa tayong may update dito sa kahabaan ng Mega Dike ng mga paninda nila, no? Na nilalatag dito. So talagang mahaba itong Mega Dike kapag ikaw ay namasyal. Hindi mo matatapos to ng ganun-ganun na lang. Pag nag-jogging ka siguro matapos mo itong ending nito, eh talagang sobra na ang iyong pagod. At hindi ka na ano, no? Hingal ka na siguro kapag nag-jogging ka dito sa Mega Dike. So yan po yung tanawin dito. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update sa mga latagan sa Malabon Fishport dito po sa Dampalit Mega Dike para sa mga kaalaman ng mga naghahanap ng mga murang alimango. So anyway, shout out sa ating mga kaibigan, no. Nair TV Vlog, shout out sa inyong lahat dyan. Randy Conan, shout out. Lisa Laurente, shout out sa iyo. Burnox TV. At sa iba pa nating mga kapwa content creator, shout out sa inyo. At kay Tony Vlogs na nandito rin sa Dampalit Mega Dike.
So hanggang dito lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. Isang mapagpalang umaga. God bless po. Bye bye.